Father's Day. Ay, wala ka palang tatay. Oh my God! Mga nakainom ng mga pills. Kinuha niya ulit yung binigay niya. Para sa content ko lang. Papakita mo lang, tapos kukunin mo pagkatapos may record. Mahiwagang salamim, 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 salamim. Kumusta yung mga kaset na arte mga memes kayo linggo, kaya ate na agad simulan. Hindi mamatay. Uncanny pag nakikita mo sila na hindi photo. Huwag mo tignan! Well, hindi naman talaga to photo. Video naman talaga to. Oh, ito. Oh my God, yung kamay! Braso! Ito rin magaling din pa sa video. Galing. Grabe. Geto na ba AI ngayon? Nakakatakot na. Kinalbutan ako doon. Pero nice! Upvote. Ganaan. Mga tito sa inuman, oh, merong na... May motivational speaker, meron ng lalande, merong galit na galit, merong gusto lang kumain, may sad boy. May tumutugtog, siyempre hindi mamamatay-matay, touch by touch. Sunod, mas kamukha pa niya si Coco Martin. Kasi lasing na kami. Dili, lasing ngayon. Napatay panguli. Napay pang-uwi. Yan! Doon na kami Kamukha niya. Naglalakan ng tudo. Buko Martin. Doon, sa Argao. Coco Melon. Doon na kami. Yeah, okay. Uwi na kami. Galing sa... Ano ba yan? Ubong, Argao. Baka filter lang to. Kasi lasing na. What the... galing kay Lutong Kahoy. So ngayon guys, nandito na kami sa Pastor. Nandito na kami sa shooting. ng Batang Quiapo. Naladiling mitchap. Filter nga. Ay, filter nga. Nakita ko nag-pixelate nag-pixelate siya Hindi kasi Coco Martin pagkaya mo sabihin yung letrang S. Ngayon lang kami dumating. Mga pinaglolo ko kung hindi ka lasing. Ito pala ang tunay na mukha ni Coco Martin. Well, mahirap ka naman i-filter yung ating ngipin. Hindi siya kasama sa AI. Okay, latis na-auto niya lahat. Ayun nga, siya nga to. Pati yung mismong tattoo niya. Okay lang lukuhin tayo ng ganito. Wag lang ng gobyerno. Wag lang ng ating bansa. Mga ganitong kalokohan, okay na naloloko ako. Walang naman masasaktan. Kung katuwaan lang naman na lahat, okay lang sa akin yan. Sobrang saglit lang din ang pagka-enjoy ko doon dahil nasira na agad eh. Sunod! Kay Molly, Bisaya pala ang The Beatles. Hey Jude! Pisting yawa! Sunod! Dahil kay Jem. Si Binimi ka, tsaka si Maloy. Maktay ka di oy. Pogi! Ayun na, yung mga filter na mukha, leche. Ang creepy ka. Yan yung bata na binubuksan yung pinto mo paggabi, hihinga ka ng dede. Okay, gusto mo gawin yan sa Mindanao. Lagi ko ito nakikita sa comments paulit-ulit. Dito ba yan gawin sa Mindanao? Okay, bakit? Ano bang kakaiba dyan? Ano gagawin sa akin? Ano gagawin sa akin? Homo FB. Agad di ba pwede ayoko lang mapunta sa FB? Hindi mahirap nga naman na pigilan ang ating talagang naiisip, diba? Base ka pero base siya sa internet. Meron siyang brownie points. Nice one. Bawal tumawid, nakakaya. Minsan yun yung magpipigil sa'yo, yung kahihiyan eh. Pero minsan matigas sa ulo natin, tumatawid pa rin tayo. Coco Martin nga pala ng Mindanao. Ito si Coco Martin kung sinubukan nga niya sa Mindanao. Ito, galing kay Clint. 17, 16, 15, 40. Meanwhile, tatawid doon sa kabila. Hindi natawid Tsaka tatawid yan. 4. Go na ba yun? 3, yung sa kabila? Hindi ko nakita yung kulay. Pula. 1. Oo nga, sumabay. Hindi naman go. Pula rin naman doon. Law-abiding citizen. Sa ibang bansa, normal lang yan. Yan, gusto kong gawin. Hindi lang sa Mindanao, pero sa lahat ng parte ng Pilipinas. Kailan ba tayo susunod? Leche. Sunod. Oh my God. Happy Father's Day, Papa ang nakalagay. Super idiotic food review. Super idiotic food review. Nor. Ano ba masarap? Yan din masarap. Why you so quiet? Norte! Apayaw! Akbra! Osur! Ang cute talaga natin. Grabe, kawaii. Oy, Kong. AI lang ba to? Lahat ba na pinapanood dati AI? AI lang ba ako? Yan, sa Mindanao na siya. Sinubukan niya ang Mindanao. Hey! Ito galing kay Iam. Happy Father's Day. Ay, wala ka palang tatay. Oh my God!
Gawin mo yan sa Mindanao. Sige. Sorry pero FI masayain po yan. Close na close sa amin yung pamangkin ko. Random feed lang. Well, yan ang kapalit ng views. Diba? Masaya ba magka-views? Sunod. Inside Out 3. Yep, sad nga pa rin siya. Malungkot ka pa ba nalagay na yan? Hindi ko kilala to. Galit lang. Hindi ba siya galit? Joy? Hindi nga to. Joy parang sabaw lang siya eh. At syempre, inggit pa ba siya ngayon? Hindi na ata nainggit ngayon yan. Hindi ko pa napapanood yan eh. Galing kay Hanzi. Hakot pati PWT. Yes, Chess! ML, Bindi, Clash of Clans. Nagpa-play pa yung Pantropiko. Tira mo naman kami. Tira mo na kami ng Ecops, boy. May Bindi na kami, Pantropiko pa. Ito ba yung bagong meta? Bobo yarn. Yes, yan lahat. Made in Korea. Ay, yarn na gawa sa Bobo. Magaling. Sunod. Buong Pilipina. Ama mo na magaling. Ilagay mo nga talaga ang star sa Star Market. Mahal na mahal ko ang Pilipinas eh. Pilipinas talaga ang nagmamahal. Ano to? Pinayagan sila mag-inuman ng mister nila. Agoy. Hala, naglinis ng sahig. O, isa wala na. Isa na sa bahay na. Naglilinis na. O, Ito rin yung manok namin pagpapakainin na eh. Excited na. O, mamatapakan pa si ate. Boom. Hala ka. Sige. Kakazumba nyo. Yan yung alam nating dance move ha. Ito yung huli kong 5 brain cell pag alas 3 ng umaga. Let's go. Isa tulog na. Yung dalawa bumibira pa. Hala ka. Sige. Bakit tayo sa kabilang baryo? Bira mo. Buka mo ang bulaklak. Malaki mister. O, inaamoy. Pag inaamoy, anong sarap. Nasaan ko ba yung gas sa bahay? Sunod, me at exactly 10 PM after ko magreklamo sa barangay na may nagbibidyo. Ito yung gusto mong batoyin ng semento na hindi ka makapagpahinga kasi hindi mo sila kakantaan. Ang papangit pa ng boses. Sunod, me as a jerk. Ayan, ito, sa Mindanao ba to? Dapat lagi tayo on point, diba? Pag makukuha tayo ng ating balita. Ano to? Kalagay Cambodia Gaming. Rest in peace. Okay, oh my, tayo na mga... Oh my, tayo international memes. Gago, weird. Parang naging 3D bigla. Mga ayaw mo makita sa labas ng bahay mo. Ba't siya bigla nasa loob? What the hell? Grabe, iba na AI ngayon. Ito ang medyo dark. Ito ba nakikita ng mga robot pa nakikita ng mga photo natin? Gusto ko rin ma-AI. Paki-AI nga din ako. Pwede to? Hindi yan yung mata niya pero pwede na. Kung galing. Gumagalaw yung boom swing. Yup ka. Okay, ginagawa nila. Para bako, mat meron na ano yun? Ang luma. AI versus AI. Nice. Maraming salamat. Sunod. Hindi lang sa Mindanao ka makakarating. Hindi lang sa buong Pilipinas. Hindi sa buong mundo. Makakapot pa dyan hanggang sa langit. Sunod. I am tired. Mga bakla. Nakainom ng mga pills. Hindi na bagay inumin ng mga bakla kay lalaki silang lalaki. Tama ka. Galing mo talaga. Mami. Idol. Pero umiinom talaga sila ng pills para maglaki ang diri. Bawal yan. Sino nagsabi bawal yan ha? Happy Pride, Mama Indonesia. Leche. Hoy, ano ba yung pinapasabog nyo sa Mindanao sa likod? Isihan mo lang, ha? Kaya pala dito dumating yung burger ko. May yummy na burger sa likod. Bida ang saya ni Kuya Gert sa Jollibee. Sunod, Mr. Cloud. Uy, gago. Uy. Holy shit. Ayoko na maging chef. Bro. Palisin mo ko, mapangit ang panlasa nyo. Matatabang nyo magluto. Ang arte nyo. Wala mga walang panlasa. Ayoko na. Sa kabilang bahay na lang ako. Sa iba na ako magtuturo. What the hell are you doing? Ang ginagawa mo? Uy, walang silbi. Baka naman kasi dami mo pa mga tira-tira dyan hugasin ha. Kaya binahayan ha. Tulog yung pusa sa gilid, leche. Sunod, kay Katme. How to do parallel parking with dad and his props. Happy Father's Day. Nakadikit ka, di ba? Dikit ka. Pag nakatapat na, di ba? Pag nakatapat na yan, gusto mo, igaganon mo na. Tama. Di ba? Hindi kasi 3-in-1 yung copy ko eh, hindi kasha. Hindi gaganyan yan. Paano pag dalawang sachet? Kung tinudog mo yung kabig mo, gaganon yun doon. Ito ang puntirya mo. Ngayon, paano pag walang batererong remote ko? Didikit doon, ito sagad. May kunti pa siguro allowance. Ito ang mga tatay nung hindi gumawa ng mga ano.
Gano'n. Yung kumaw. Ay, putang bilis. Atras. Nasilip mo na. Ngayon, Nalala ko yung news. Yung gumamit ng mga laruan. Galing talaga yung parking. Tay, maraming salamat. Sunod, nagbalot sa pistahan. Gusto ko pag nagiging Filipinized yung ating mga memes eh. Tama nga naman. Huwag ka na mahiya, magbalot ka na. Ano to, galing kay Nairus. Tangin na Biyernes na sa wakas makapagpahinga din tayo at di natin makakasama ang mga kaklase nating Jejemon at yung mga bida-bida na kaklase at tayo makapagpahinga sa schoolworks na walang katapusan at makapaglaro ka ng payapa. Amen! Sana kayo ng tunay na buhay pero hindi naman araw-araw naglalaro, di ba? Maraming salamat. Tumid na daan! Hello? Nakauwi ka na ba, babe? Mukhang di pa ako makakauwi. Traffic dito. Wala rin kami magagawa eh. Sobrang dami kasi kotse dito sa Pilipinas eh. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagbabantay MMDN ng literal live na monitoring. Sunod at panguli na to. Project Pro. So may nagbabasting dito. 3K yung ilalagay ko, 3K. Wow, grabe influence ito. Bait mo naman. Kinuha niya ulit yung binigay niya. Para sa content ko lang. Papakita mo lang, tapos kukunin mo pagkatapos may record. Salamat sa talento. Okay na to. Okay na, sige na. Alam mo na fake kasi nung hindi siya nag-thank you ng sobrang tindi. Di ba ganun pag... Maraming salamat, tatuloy pa lang nakikinig sa akin. Di ba? Walang ganun eh. Wait lang. Grabe. Ano yun? Bigyan ng ano yan, parang tumatawa ka isa. Hindi, ano lang. Para sa content ko lang to. Nagbablog ako. Ah, very good. Para ano kasi malaki yung kita ko. Go, next group po siya. Magaling acting ka na. Malaking tulong na yun sa amin. Ayun. 3K. Magkano ba kinita nyo dyan? 100. Sige, magbibigay na lang ako ng OPA. 3,000 yun. Pinawi eh, no? Oo. 10. Sige na kayo. Why are you running? Vlogger na yan, inano namin. Paluin mo ng gitara. Kita nyo yun, Akala ko nagtago sa likod eh. Ayun na, so disclaimer ha, fake lang po yung group page Aral Lang. Pagsusupport o tulong dapat tunay. Maraming salamat. At doon tatapos sa mga memes ngayong linggo. Natuwa ba kayo? Feeling ko pagkatapos ng 3 taon, lahat ng mga memes puro AI generated na lang. So sobrang dali na lang gawa ng mga memes ngayon. Pero hindi mo pa rin malalagay yung asim at yung dagtan. Gawa na isang tao. Kung ito bumili ng merch, yung mga merch natin, maubos na yan. Nasa description at pin comment. At doon tatapos sa panamaga itong memes. Click nyo na agad dito. Paulo AI na mamaalam.